So pakinggan natin yung andar niya. Sige! Start! A few moments later. Ayan, ito na yung Powo 380. So i-rescue namin kasi ano, naglalagatak ng yung andar niya. Yung problema niya is mausok, puti, lagatak yung andar niya at namamatay. So check natin yung injector kung may backleak ba. So dalawa lang kami ni Kahibing Borloloy. Kumusta ang kalagayan dyan? Kapikos-pikos, nagkahirap-hirap. So i-troubleshoot muna namin mga kaibi. So dump truck po ito, Powo 380 electronic. So tinanggal namin yung return niya sa may injector para matest namin kung aling injector yung nagtotrouble kasi lumalagatak yung andar niya. So wala naman daw check engine, pero lagatak lang yung andar niya. So may posibilidad na nasa injector siya. So pero try lang natin kung sa injector ba. So stay tuned lang. Ayan, so nagkukuha tayo ng lakas. Ayan, lakas na kuryente kasi lubat siya doon sa may elf. Ayun no, pinaandar. So yan, papaandarin natin. One eternity later. Start! Okay, start! Laman. Agak siya pemberi. Mo to yang na tagaktak. Ha? Injector isa daw. Daw yung mga injector. So narinig natin yung lagatak niya. Injector isa yun. Injector. 5 minutes later. Kala ibot. Yan, kasama ko na si ano, Kahibing Tutoy Bibo. Tutoy Bibo. Ayan, di ba? Buang Tutoy Bibo. So kakalasin natin yung mga injector mga kaibi. Kaibi. Pero hindi ko
$2,000 later. Ayan, good morning mga kaibi. So, muling pagbabalik sa Howo 380 S7. So, ikakabit na namin yung bagong calibrate na injector. So, ito na po yung mga nakalibrate namin injector, yung malfunction na walang lumalabas. Ayan, so bago itong calibrate. So, ito try natin kung may bubuga na ba siya. Ano yung size nyo? May marking? Ay, 4 na. May marking? So, i-try natin ikabit dito sa labas, actual, sa kanyang tube. Nana siya marking 1, 2, 2, 3, 4. May marking. Ano pala bisa kay bleedingan na to. 2. Tikus. Abot mo ng dress eh? So ayan, start na, i-try natin mga kaibi. Sige, start! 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 Kung may lalabas na ba? Op! Ayan, so okay na. May lumabas na sa ano, mga nozzle niya. So, kita naman natin. Otro daw! Okay, under! Op! Tanan loy, tanan loy. Oh, tanan. Ayan, so tanggal ta injector. Taod to. Tao na puta. Ayan, so start na tayo. Start! Hey! Mumbai na. Up! Yeah! Yay!
dashboard kung may nag-check engine ba. Ayan, good job, wala nang check engine. Walang check engine, ayan. Try natin RPM man.